So kung gusto nyong malaman kung anong laman ng balikbayan box na to, at ako natatawa. Hey fam, welcome back to my channel. But if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below. And of course, wag mo na rin kalimutan na i-click yung tiny bell button for you to be notified every time that I upload the video here on this channel. So today guys, meron po tayong unboxing and pasensya na kung medyo sobrang maliwanag. Ayan, hindi na po magawan ng paraan. Andito ako kasi ngayon guys sa Ilocos, so iba yung background natin na nakikita nyo. So ngayon guys, yung gagawin natin as you've seen in the title down below, gagawa po tayo ng unboxing. Ayan, kasi meron akong padala. Balikbayan box. Tiny balikbayan box. Ayan. Pero ito kasi guys, galing siyang Canada. Tapos pinadala nila mama ko sa friend ng sister ko. Tapos, ayun, pinadala sa akin papunta dito sa Ilocos. Kasi nasa malayo pa yung friend niya. Though nagbakasyon sila dito sa Philippines. So kung gusto nyong malaman kung anong laman ng tiny balikbayan box natin guys, please keep on watching. Ayan, so bubuksan natin. Alam ko na to, expect ko na kung anong laman nito. Oh my gulay. Medyo mahirap siya buksan, besh. Okay, so yan siya, nabuksan na po natin. Dahil itong mga nakaraang buwan guys, nakahiligan kong mag-hike. Ayan, pinadala na ko ni mama ko ng ayan yung laman niya guys. Pinadalhan ako ng ano to? Leggings. Yeah, ito yung sinabi niya sa akin, leggings na pwedeng pang hike or pang jog or pang workout ko. Ayan. So ito siya, gray ulit. Tapos may pa-neon color siya. Ewan ko na lang kung hindi pa ako mapapansin sa bundok nito. Ang laki, pero dahil malaki din naman ako, ayan. May stripe siya na neon pink and white. Cute siya in pair. Tapos ang alam ko may partner pa to eh. Ito. Sobrang short lang ng video natin guys. So kapag madami akong daldal. Ay, dalawa. Ay, ano to? Oh, jacket. Kasi parang ang OA naman, mother na. Alam mo yun, yung parang mag-workout nung 1980s, ganun ba? Yung may partner na jacket tsaka leggings, ayan. Kasi sabi ko, magmamount ulap nga kami, kaso hindi yun na-push through guys. Tapos binilhan niya ako ng ganito. Pero ang gusto ko sana yung thermal jacket. Pero ito naman yung binili niya. Pang ano lang to, pang chill lang muna. Though mainit siya ha, in fairness. Pero hindi ko alam kung thermal jacket ba to, hindi ata. Hoodie actually. Ayan siya. Tapos may ganun. At tapos ito yung zipper niya. Tapos gusto ko to yung may bulsa dito. Ayan. So may gagamitin ako kapag early morning na magja-jog ako. Ayan. Pero hindi ko susuot yung leggings. Sabihin ng mga super duper outfit, madam. Gaganyan na naman ako ng mga guard dun sa school. Ayan. Bakit may nakasupot? Ayan, walang supot. Walang laman yung supot. Siguro pinang-anuhan lang dito kasi guys, may space kasi siya dyan. Tapos guys, dahil nga alam ni mama ko na hindi talaga ako nagja-jog ng early morning. Paminsan-minsan lang yun guys, kapag sobrang pangit talaga yung feeling ko, ganun. Kapag, gabi talaga ako nag-workout or nagja-jog. So, ito, binilhan niya ako ng shoe light. Ayan. So, ilalagay mo siyang ganyan sa sapatos para naka-flash siya. So para makita ko sa highway na may tao doon. Ayun. So maganda siya in fairness. Tapos ito din, dalawa. Syempre, dalawang pa ako. Napaka-nonsense ko magsalita ngayon. Ayun guys, so binigyan ako ng dalawa. Ayan. At ito yung pinakahihintay guys. Kapag sa LBC, kapag may baonan, alam mo na kung anong mga laman yan. Gadget yan. So, ito po yung mga padala po nila na para sa akin, tsaka para kay Jonah. Bale, si Jonah, yung nakita yung kasama ko guys sa unboxing, yung balikbayan box, unboxing video namin na 2 parts siya. Kung hindi nyo pa yung napapanood, nakakatawa yun. Punta nyo yung link na ipoprovide ko na lang down below. The box is also from Canada. So, yun, panoorin nyo. Ito, yung sa kanya yung isa, and then sa akin yung isa. Dahil doon, nag-upgrade na naman sila ng mga phones nila. Papamigay daw nila sa amin yung mga pinagsawaan na nila. Ayan. So, eto, meron tayo dito na iPhone SE. Kay Jen to. Kay Tito Jen. Ayan siya. Pakita ko. Ayan. Ganyan yung cover niya. Mga old na to eh. Kaso, alam mo naman dito sa Philippines, kaya pa natin to. Gusto ko rin ng ganito kaliit na phone. Kasi nasanay ako sa
Very handy lang oh. Nasanay ako sa, ano bang pangalan nun? Yung Sony XA Ultra ko dati, yung gamit ko pinang-vlog. So, parang kapag ganito kalit yung phone ko, parang sobrang, alam mo yun, parang napaka-handy. Ayan, so, tingnan natin, kompleto ba? Genesis? Yung kapatid ko guys, lalaki yun, Genesis yung pangalan niya talaga, pero ang palayaw namin is Gen. So, meron kang charger, meron siyang headset, at yung mismong charger, ayan, wire pala yung una na sinabi ko, mali-mali naman eh, mali-mali naman natin. Yung magko-comment. Hoy, magko-comment na namang mali-mali ako. Ayan, so isa yan, tapos, eto guys, so sabihin na naman ni Papa ko, kasi guys, nakita niya yung unboxing namin. Ang saya daw pala namin nag-unboxing. Kaya magpapadala din daw siya. Aba, makita. Tingnan natin kung magpapadala talaga. Ito, yung akin. Casing lang muna. Susunod na lang yung cellphone. Ayan, may casing siya. Kasi daw dun guys, mahal yung casing. Kaya, niisip ko pa kung papadalan ko si mama ko ng casing. Wag na lang. Ayan, dalawa yung case na binigay niya. At bakit may rubber band pa? Pinang ganito niya siguro. Casing na may pagka-pinkish. Tapos ito naman parang lalaki. So maganda to gagamitin pag mag-hike kami, ganun. Para mas secure yung phone. And in fairness ha, lock and lock yung pinaglagyan. Is this from your mother or binili pa ni ni Anne? Tapos ito yung headset ko daw. Yan. May paipit pa siya. May paipit pa siya. Ano pa to? So talagang lagay ito ng headset. Naipit. Okay. Oh, sorry ha. Hindi kasi ako talaga mag-gadget, guys. Hindi ako masyadong mapili sa gadget. Ano bang pinakahiligan ko? Dati, mahilig ako sa shoes. Ngayon, hindi na rin. Parang, more on ano na ako. Gusto ko nga yung mga travel ko lang, mga low-key lang. Yung mga tipong 600 lang ang gagastusin, ganyan. So, ito lagayin talaga siya ng headset. Mamaya ko na i-figure out kung paano to. Hindi ko alam eh. Hindi kasi talaga ako mag-gadget. Yan. So, ito guys, ito yung bigay naman sa akin ni mama ko, iPhone. Bakit? Pineapple naman yung logo. So, tingnan natin. Yung kay John, hindi ko pa pala siya natitext na nandito na yung phone niya. Baka mamaya biglang umuwi yun, wala ako sa bahay. Baka akalain niya nasa Pangasinan ako. Ayan, so syempre, pagbukas natin, meron na naman yung mga pa-sticker ni Apple. Ayan. Ewan ko ba, saan naman yan ilalagay? And then, ito yung phone. Aba, in fairness, naka-tempered glass. Ayan siya, guys. Naka-tempered glass. And rose gold. Yung kulay niya. Ayan. So, ano naman to? Ala, wala yung susi. Yung susi pa man din ng phone ko talaga nawawala. Yung susi pa ng phone ko na very, very old. Yung iPhone 4S ko pa, guys. Yung nandito. Actually, yung gamit kong phone ngayon, may susi din siya. Kaso, nawala ko yung susi kasama ng susi ng bahay. So, yung nagagamit ko na lang guys, yung susi pa dati ng iPhone 4S ko. Tingnan nyo naman, bali-bali ko na siya. Oh. Ayan oh. So, ganyan na siya. Pero, pwede pa naman. Nakalagay lang siya sa ID ko. Tapos, ay, ito! Judgmental ni Yan Real Joy. Ito pala, nandito pala yung susi guys. So, safe na tayo ngayon. Parang mas okay yung susi ng Huawei. Kasi mas mahaba yung ganito niya. Mas mahaba yung ganito niya talaga. So, kaya mong i-shoot. I-ganon. Tapos pabilog. Kaya mas handy. Unlike ito, pahaba siyang ganyan. Let's see. Ayan o. Pahaba. Diba? So, parang mas maganda yung sa Huawei kasi pabilog siya. But anyway, ang kailangan lang naman natin, actually kahit nga safety pin, pwede naman na pa ng photos dyan. Kaso, mas prone nga lang na masisira yung button sa loob. So, ito naman, alam nyo ba kung ba't ko ito binivideo? Dapat di ko ito binivideo eh. Gusto daw kasi nila mapanood yung unboxing ko ni Antananing. Aba, in fairness, bago yung charger. Lightning cord, tama ba? Yung ba yung tawag doon? Tagal ko nang hindi nag-iPhone guys. Ang first na smartphone ko was iPhone 4S. And after that, hindi na ako nag-iPhone. Kasi parang hindi siya user-friendly for me. Kasi yung mga friends ko, hindi naka-iPhone. So, mas magandang mag-Android na rin ako. Nung na-try ko yung Android, di ko naman alam gamitin yung Android. So, ang tagal kong nag-adjust from yung transition ko from the iPhone to Android talaga. Sobrang slow learner ako pagdating sa ganyan. Parang ayaw kong aralin. Ganun. Pero ngayon, balik tayong iPhone. So, ito yung lightning cord. Ayan siya.
And yung nakalimutan daw ni mama ko is yung extension ng ano ba? Kasi 'di ba ito yung ganito kasi yung headset niya. Ayan. So, yung extension daw para sa ganito, yung tipong para magamit mo siya sa regular na jack papuntang headset eh. Tapos meron din ito. Ito yung na-appreciate ko guys sa Apple kasi ang liliit ng ganito nila. Unlike sa mga gamit natin like the Huawei, Sony, ganyan, yung mga Androids, malalaki. Ito cute lang. So mas travel friendly siya. At yung cellphone guys, dobat! Di man lang chinarge mo ni mother. Grabe naman. Okay, isa-set natin to. Maya-maya lang kasi i-charge ko muna siya 10%. Ayun lang guys, ito lang. At saka syempre yung baonan. Yung baonan, napakalaking tulong nito kasi pag nagbabaon ako, hindi ko alam kung galing ba to kay Ann o kay mama ko. Pero thank you so much pamilya. Ayan po, may susunod na naman po tayong unboxing next month. Inaasahan ko yan, mother. So, manood lang kayo guys kasi meron ulit tayong unboxing probably. Ayan, kung matatouch yung mga puso nila. Kasi birthday ko ng August. Tapos may uuwi ng July. Yung pa-birthday daw nila sa akin sa August. Hindi na cash. Last year kasi cash. Pambili na lang daw nila ng something. So yun, mag-unboxing ulit tayo next month. Kung hindi drawing yung pa-unboxing nila. So yun lang guys. I hope you enjoyed watching this video. And of course, I'm very thankful to my family. I'm not here guys to brag. So gusto ko lang i-share kasi ito din yung platform namin na, you know, na napapanood ng family ko yung mga videos ko. And I also want to tell the world yan. To tell the world that I'm so thankful sa kanila. Yung plastic ko talaga. Hindi, alam na nila yan. Sobrang thankful naman ako sa kanila. Mga pamilya ko napakamapagbigay kasi nila guys. So, abangan yung mga susunod na pa-unboxing nila. Paliit na po ng paliit yung box. So thank you so much guys and thank you for subscribing and for watching and for laughing with me. Ayan, so kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, please do subscribe. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Me. And thank you so much guys dahil almost 20k subscribers na po tayo. Thank you. See you guys on my next one. Bye! Mwah!